Ayun, bali dito ulit tayo sa rancho para update po ulit dito sa project natin. Bali na-feature ko na to before then sa aking channel, pero ito update ulit tayo para makita ng iba pang mga new subscribers natin dito sa YouTube. Bali ito po is 8.5 million pesos po. Bali 2 parking po ito. 2 parking space. Ito yung kanyang facade sa labas. Sa rancho po, ang title address na nito is Kupang Antipolo, pero situated pa rin siya dito sa Marikina. Yun nga lang, yung title is sa Antipolo na naka-address. So, yan, pasok tayo dito. Yan. Pati ikaw na makakuha nito, naghihirap na ako. Kaya Naghihirap na ako pababalik-balik sa taas. oo nga po. Joke lang. Sige po. Nasabi ko nga, ikaw nga favorite ko, dapat ikaw makakuha. Thank you po. So, ito yung ating sa loob ng bahay. So, ito yung living area natin. Then, iyan po yung ating dining space. Jasmin po. Jasmin, yes. Tapos, ito yung ating lanai. So, may space ka dito. Yan. Then, dito po is yung iyong kitchen. So, may upper and lower cabinet na rin. And then, dito po, meron po tayong powder area. Tapos dito, meron din tayo ditong maid's room or stock room po. Tapos ito yung open space natin. So, laki ng ating open space dito. Dito rin yung ating dirty kitchen. Ngayon, punta naman tayo sa itaas. Yan. Dito tayo sa itaas ng... So, sa second floor tayo. Ayan. Second floor, meron tayo ditong entertainment space. Ayan. Then, nandito yung ating master bed. Ito yung ating master bedroom. And then, ito yung ating toilet and bath. Tapos, nandito po yung ating walk-in closet. Tapos, punta po tayo sa second and third room. So, before that, ito yung ating common CR. Tapos, ito po yung ating second room. Meron na rin siyang cabinet. Tapos, dito tayo sa third room. Sa third room, meron din tayo dito cabinet. Yan. So, ito po yung latest update natin dito sa ating Rancho Marikina. 8.5 million pesos po. Nasa description box po yung ating details dito. So, if you have more questions po dito sa project, please let me know po. Thank you.